kami dito sa loob. Ay, nalimutan ko kunan. Hi guys! Andito tayo ngayon sa dati namin tinirahan. Kasi festival ngayon dito. Saan ba tayo? Ang tao! Dito kami nung nakatira eh. Uy, puro pagkain. Puro foods. Hindi na nga ako kasi mayat maya ko na nakakalimutan na ang diet. Nagda-diet na pala ako. Halika. Gusto ko sana kayo pasok mo, no? Puro pagkain. Dito kasi kami noon nakatira eh, no? Gosh! Puro pagkain sa tuwan. Yan lang sa department store at dito sa Japan. Dito kami nakatira noon before kami lumipat diyan sa bago naming bahay sa probinsya ng asawa ko. Dito kami nakatira. Kasi ito kasi dati ang trabaho ng asawa ko. Driver ng JR train. Pero ngayon hindi na kasi retired na siya. So yearly retired ang asawa ko sa company nila. So, wala na siya ngayon dito sa company ko. Itong dito sa station, driver siya ng train ng JR, Japan Rail. Kaya dito kami nakatira noon. Pabahay kami ng kumpanya. May housing kasi dito ang company ng JR. Yan, yan yung kumpanya ng asawa ko dati. Driver siya ng JR. Sa lugar na ito, maraming mga kababayan nating mga Pilipino ang nagpupuntahan dito. Pero kasi ngayong Saturday, July 27,
karamihan may pasok. Mga Sunday yan bukas. Ayan, nagsisimula na yung parada. Yung parade, oh. Dalhin ko kayo dito sa parada ng mga Japanese festival. Ito ang national dance yata nila yan. Buong odori kung tawagin. Foods. God, kumain na kasi ako. Diyos ko. Ito mga ginto dyan. Laki ng pinagbago. Dati wala itong building na yan, no? Ang nakaandito noon yung bangkok. Ngayon mamaya malapit lang dito yung dati na yung housing ng company ng asawa ko yan. Dalhin ko kayo roon. Dumaan tayo sa likod kasi itong shortcut. Dito tayo dadaan. Nakikita ninyo yung pulang building na yan? Yung mga building na yan. Yan yung dating dating JR. Diyan kami nakatira noon. Ang dahilan kung bakit kami lumipat dito ngayon sa probinsya, bagay, yun naman probinsyang yung tinitirahan naman namin na yun, sariling bahay naman ng asawa ko yan. Nila. Kaya kami lumipat dyan kasi binago nila yung building. Sabing ganon, kesa naman lilipat ulit. Meron pa naman ding dyan sa kabila nito, yung kaninang binabaan ko, banda sa area na yon, meron ding housing ang company roon. Ngayon ang sabi ng asawa ko, kesa naman lilipat na naman kami doon, lumipat na lang na raw kami sa bahay sa probinsya nila. Kasi kung lilipat kami roon, lilipat na naman kami. Yun ang dahilan. Bali, nung magpunta ako ng Japan, ito ang unang-unang lugar na
pinuntahan ko. Kaya kumbaga sa Pilipinas, dito ako dito ako ipinanganak at dito ako lumaki. Dito rin ako nag-asawa. Tara, bibili tayo ng ng gamit para sa pananahi. Kailangan ko kasi noon eh. Tayo. Saan nga ba nakalagay yun? Ito pang pang embroider. Ito ito cartoon silly ba ito? Basta pang yan, pang croquettes. Ito. Pang croquettes. Ito yung mga gamit ng mga sinulog para pang croquettes. Ito. Nahilig ako rito noong araw. Hi guys! Hi guys! Asan na yung hinahanap ko? Gamit yun sa sa para maano ba yung sinulid ba pumasok? Yun ang kailangan ko. Hanap tayo. Kailangan ko to. Dati kasi noon wala silang mga ganyan. Dito na andito lahat ang kailangan. Pero dati, konti lang yung mga gamit nila. Dumami lang ng dumami siguro dahil dumadami na ang mga taong nakatira dito sa lugar na to. Ito yung kailangan.